guys, so this is Saturday and welcome back to this video. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, mag-unboxing nga tayo. May nag-sponsored sa akin. Oh, diba? Bakala, vlogger, char. So may nag-sponsored niya sa akin. Hindi ko alam kung anong laman neto, pero I'm so happy. Para siyang iPhone guys. Oh, char! Hindi siya iPhone guys. Nakalagay kasi dito is beauty. Kaya ibig sabihin makeup siya, ganun. Pang makeup or whatever. So guys, thank you nga pala sa nagbigay sa akin nito. Thank you so much kung sino ka man. Mabuhay ka. Thank you. God bless you. Po. Thank you po. Thank you so much talaga sa nagbigay sa akin nito. Thank you. Oh my gosh. Sa mga gusto magbigay pa dyan, go! Padala. Garot. Charot. Charot lang po guys. Open na nga natin itong nilalaman nito. Okay guys, I'm so excited. Torks. Charot guys, so excited na nga ako. Asan yun? Sige, what? Oh my gosh! Oh my god! Ano kaya po? Oh my god, ang ganda nito guys. Oh, ang ganda. Promise, ang ganda nito. So, amoy Hong Kong siya guys. So, amoy Hong Kong. Oh my gosh, ang bango guys. Amoy Hong Kong. Oh my gosh. Okay guys, so meron na akong painting palette. So oh my gosh, painting palette. So guys, sobrang ganda na itong palette na to, promise. Para sa mga nagme-makeup illusion dyan. Yung mga makeup transformation na ginagawa nila. Oh my gosh, makakamit na rin ako ng Athena makeup palette. Painting palette para guys. So oh my gosh, thank you. So, dito na nga ito sa aking video and thank you so much again sa nagbigay sa akin nito. Maraming salamat po kayo po. Oh my gosh, maraming salamat. Para po sa mga magbibigay po, oh my gosh, just PM me kung ano yun. Sana next time ay kung naman ibigay sa akin. Charot! So, thank you so much.